First and foremost, of course, gusto kong batiin ang ating mga uniform personnel na nandito, ang Philippine National Police, Pangidadauluan, ni Manong PD Frederick Obar, palakpakan tayo manapo. Our guest of honor and speaker today, my colleague, iti Manong Kumet, iti Sangguniang Palalawigan, board member Jonathan Toralba, palakpakan tayo manapo. Iti Pangidadaulo, iti grupo iti Kabataan kontra Droga at Terorismo, my former colleague, the former SK Federated President of the municipality of Badok and the former regional president of the KK Region 1, President Wilbert Palar, palakpakan naman po natin. To the officers, ang mga partisipante ng patimpalak na ito, maragsakan na unay dito yung numotibiyang. Taadda iti Philippine National Police nga kankanayon nga sumupsuporta iti grupo iti agtutubo ng nangrunay tatta nga bulan iti linggo ng kabataan. Panagselebrar ken panagbigbig tayo iti importansa iti agtutubo iti komunidad tayo. Ang kabataan kontra droga at terorismo ay nabuo upang malayo ang ating mga kabataan sa ipinagbabawal na gamot, sa mga nagre-recruit na mga lefties at mga NPA. With these kinds of activities of the Philippine National Police, ay malaking epekto para sa kinabukasan hindi lang ng mga bata, kundi ng buong probinsya ng Ilocos Norte. Alam naman po natin na last month, idineklara po ang Ilocos Norte na lowest poverty incidence rate not only in Region 1 but the entire Philippines. Palakpakan naman po natin yan sa pamamagitan, of course, ng leader natin na si Governor Matthew Marcos Manotoc. This is a testament of the camaraderie of the Philippine National Police. Pag peaceful ang isang probinsya, mas maraming negosyo, mas maraming trabaho, mas marami po tayong natutulungan sa ating minamahal na probinsya. And I assure you, na kayo nga ubing itatta. Sabi nga ni Jose Rizal, ang kabataan na yung pag-asa ng bayan. Pero ang sasabihin ng kuya niyong si Rafael Medina, ang kabataan ay hindi lamang pag-asa ng bayan, kundi kailangan kayo ng bayan ngayon, bukas at magpakailanman. Palakpakan niyo po ang inyong mga sarili, kankanayon tulakta. Nga dati nga boses nyo, tiyag tutubo di Junta Provincia, pinalubusan nyo. Agbalin nga boses, iti segundo distrito at dato'y kadwak niya po Jonathan Toralba nga kankanayon met. Nga sumugsuporta, iti agtutubo, iti probinsya iti Ilocos Norte, agbyag, iti Philippine National Police, agbyag, iti kabataan kontra droga at terorismo. Thank you so much, Honorable Rafael Chua Medina.